hindi pa palalampasin ni House Speaker Martin Romualdez na kabilang sa mga binanggit ni Vice President Sara Duterte na ipapapatay kasama sina Pangulong Bongbong Marcos at First Lady Liza Araneta Marcos ang mga naging pahayag ng Bise. Sabi ni Romualdez, nililihis lang ni Duterte ang issue tungkol sa confidential funds ng OVP at DepEd. Balitang Hatiet ni Maki Polido. Sa plenaryo ng Kamara, sinagot ni Speaker Martin Romualdez ang mga banat ni Vice President Sara Duterte. Nakakaalarma at hindi raw maaaring palampasin ang pag-amin ng bise na may kinontrata na itong papatay kay Pangulong Bongbong Marcos, First Lady Liza Araneta Marcos at Speaker Romualdez. Dahil delikado raw ang mga ganitong pananalita, kailangan siyang panagutin. Hindi na to biro. Hindi na to normal na panalita. Isa itong direktang banta sa ating demokrasya, sa ating pamalan at sa siguridad ng bayan. Such statement is not just reckless, it is dangerous. It sends a chilling message to our people, a message that violence can be contemplated by those in positions of power. Giit ni panglilihis sa tunay na isyu ang mga pang-aakusa ng Vice President. The Vice President's unfounded and baseless accusations that I am plotting to destroy her because of alleged political ambitions for 2028 elections. My colleagues, these accusations are not only untrue, they are a desperate attempt to distract from the real issues at hand. The issues surrounding confidential and intelligence funds, the questionable disbursements and the lack of transparency demand answers. We will not tolerate and accept vague explanations and evasive responses. Kung wala kang itinatago bakit hindi sagutin ang mga tanong? Karapatan ng taumbayan na malaman ang katotohanan. Sinitarini rin ni Romualdez ang hindi pagsunod ng bise sa mga protokol ng Kamara. Disrespect for the protocols, security measures, and leadership of this institution is not just a breach of rules, it is a breach of trust. Pagkatapos ng talumpati ni Romualdez, nagsalita na rin ang ilang kongresista para kondenahin ang mga pahayag ng Pangalawang Pangulo at may nanawagang maimbestigahan para mapanagot siya. The house must take immediate action. We must call for a full investigation into the vice president, Mr. Speaker, the behavior cannot just be tolerated and we demand that the vice president face the full force of the law for actions. We cannot and will not allow anyone, even the vice president, threaten the very foundation of this republic. Ipinasari ng mga kongresista ang resolusyong nagpapahayag ng suporta sa Pangulo at Speaker. Matapos ang talumpati, nag-picture taking naman ng mga mambabatas kasama ni Romualdez, kabilang dyan ang kaalyado ni VP Sara na si dating Pangulo at Pampanga 2nd District Representative Gloria Macapagal Arroyo. Ang talumpati ni Romualdez, napanood naman ni VP Sara na nasa loob ng kamera noong mga oras na yun. Sinusubukan pa naming makuha ang kanyang pahayag sa mga sinabi ni Romualdez. Maki Pulido nagbabalita para sa GMA Integrated News.